see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Hey Mom, and Smiggles, and Dito na tayo guys sa town and umuulan and gumagana yung ating G7X kasi pinalitan natin siya ng SD card. Gagamitin natin itong cardigan na to kasi sobrang lamig kahit nakaano tayo jacket. So wait lang. Anong oras na ba? 12:15 pa naman yung aking appointment. May 2 minutes pa guys. 12:13 na. Wait lang. Yan, ready na tayo and nakasuot na rin tayong mask. And tingnan nyo yung aking kuko bago ko siya ipapaspa. Kawawa siya oh. Tingnan nyo ito oh. Bitak-bitak na tapos pudpud na yung isa. And yeah, kawawa sila. Eto okay pa. Kompleto pa sila. Eto kasi lagi kong ginagamit. So okay. Punta na tayo kay ate. Dito na tayo guys. Ayan yung napili natin. Lahat yan. Ilalagay sa ating nails. Tapos na tayo magpa-SNS. Ayan na yung ating nails. Si Kuya sumisigaw. Ayan na siya guys. Pastel colors. Spring colors. And yung isa, linagyan ng extension kasi diba eto, bungi-bungi. Hindi ako marinig ang ingay. Ulan yung naririnig nyo guys. Ang lakas ng ulan sa labas. Pasok tayo dito sa Kmart. Narinig nyo yan guys? Ulan yan. Wait lang. Mag-check-in lang tayo. Lakas ng ulan. Hala. Check-in. Check-in lang tayo. So, Operation Hanap na pangregalo kay Holly. Gusto ko yung kulay niya. Oh. Ay, ganda po. Ayan, dito tayo para kay Holly. Hindi para sa iyo, mami. Dito na tayo, guys. Nagtitingin-tingin na tayo. Pero wala akong masyadong natitipuan. Kasi, mayroon na nito si Holly. And yung sa kitchen niya, kompleto na siya. Pero maganda ang kulay nito, oh. No? Ganda siya. So, tingin muna tayo, guys. Yung gusto ni Holly, wala dito. Siguro sa online ko na lang yun. Bibilin halos pang kitchen yung mga nandito, oh. Ito, cute to, oh. Meron na nito si Holly. Bigay ni Tita Lyra niya. Last time. Or 2 years ago ata. Or last year. 2 years ago ata. So, ito. Kasi mahilig yan si Holly sa mga kitay eh. Dito na pala ako guys sa may mga ayan. Gamit sa kitchenware. And meron na pala akong napili kay Holly. Pero bukas yun na yun makikita. Kasi ipapanbox natin kay Holly. Maghanap ako ng square na tray. Kasi yung sa akin, dugyot na. Wala naman sila dito. Meron ito. Maliit. Pero parang gusto ko siya. Para sa aking kamatis. Pag rino-roast ko siya. Mura lang naman ito eh. $3. So kunin ko to. Lakas makaka-copyright ng music dito sa Kmart. Dito pala tayo guys sa may mga paper bags. Hanap ako ng paglalagyan ng regalo natin kay Holly girl. Meron silang ito, unicorn. Siguro isa nito. Dalawa yung kailangan ko eh. Tsaka ito. Wala nang iba eh. So, ito na lang. Ito. Tsaka ito. Itong dalawa.
Dito ako sa may mga sportswear. Hanap tayo ng sports bra. May iba doon. Maganda to, oh. Hanap ako ng size ko. Tapos na tayo sa Kmart. Punta muna ako dito sa Foodland, then post. Magpo-post tayo. Wala akong nabili dito sa Foodland. Wala kasi sila yung pork cup. Wala sila. Pampaksiw ko sana. Bili ako ng sushi. Isang chicken, honey chicken and pork. Thank you. Welcome. Can I have wasabi and ginger please? Thank you. Thank you. Dito na tayo sa Coles. Quick lang tayo dito sa Coles kasi may kukunin lang naman ako dito. And eto, mamaya ko lang. Oops, mamaya ko na lang ito kakainin. Kasi anong oras na? 3:12 na. Ayan, 3:12 na. Bilis ng oras. Bilis ng oras. 3:12. Okay. Kuha tayo ng beef. Kuhaan ko dito si Jan ng ram steak kasi ito yung dinner niya mamaya. Yan ang dinner niya mamaya. And kuha rin ako ng scotch. Ito. Ayan, kuha tayo nito. Kuha ko ng buong chicken. Sobrang laki naman yan. Ito lang. Okay, ito. Kuha tayo ng mascarpone and ito, yung cream cheese. Kuha rin tayo ng dalawang butter. Kuha tayo ng olives. Gustong gusto to ni Sag. Isang green olives and isang kalamata. Oops. Ito itong dalawa. And kuha tayo ng 4 kinds of cheese. Itong cheese ni Johnny Boy. Pili tayo ng malalaking carrot. Meron kasi ganito. Ang naliliitan ako. So dito na lang tayo. Pili tayo. Siguro mga 5. 4, 5. Etong 5. Ito na yung ating carrot. And 2 capsicum na red. 2 nito. Pili lang tayo yung tamang size lang. Ito isa. Wala na bang mas maliit pa dito? Ito okay na to, no? Itong 2. And eto, mushroom, brown mushroom. Pili tayo ng green grapes. Kasi yung iba tingnan nyo, oh, ang pangit. Eto. Malalambot sila rin. Dito sa dulo. Eto. Mukhang mas maganda to. Eto. Babalik pa naman ako dito bukas. Kuha lang ako ng isa. Bukas babalik pa naman tayo dito. Meron silang maliliit na onions. Kuha tayo nitong isa. And kuha ako ng isang burrata. And kuha rin tayo ng feta cheese. Eto. Kuha tayong 2 cream. Sa wakas, nandito na to si chocolate mousse. Si Minion ba? Ang tagal nitong wala dito sa Coast. Finally, mayroon na sila. Kuha na tayong isa nito. Eto. Kuha tayong baby spinach. Kuha tayo ng roasted chicken. So, gusto ko itong itry. Mas mahal siyang $1. Try natin ito. Na-try ko na ito. Masarap naman ito. Free range siya eh. Isa niyan.
Kuhaan ko si Jan ng dinner rolls. Gusto to ni Johnny Boy. Kuha tayo ng sweet potato noodles. Kuha tayong dalawa. Or tatlo. Ito. Kuha tayo nitong butternut pumpkin. Kuha tayo ng oven bags. Itong large. Bili tayo ng Freddo cake ice cream. Isa nito. Tsaka isa nito. Gusto kaya ni Kuya to. M&M's. Kuha tayo nito. Request to ni Stock. Dati binibili ko to. Nagsawa sila. Hindi na nila kinakain. Ngayon na-miss ni Stock. So kuha tayo nito. Ito yung rainbow sticks na fruity. Ayan. Tapos na tayo dito sa coast. Bayad na tayo. Thank you. Punta tayo dito sa spotlight kasi buti na lang malapit kasi yung mawin lang tayo. Pumunta ako doon sa sabi nila wala raw silang numbers na candles. Yung ano lang talaga, literal lang na candles. Dito raw banda. Meron silang ganito guys. So ito na lang siguro ang bibilhin ko, no? Tapos ilagay sa cake. So kuha tayong number 5. And then 10. Ito 1. Para kay Kuya 1. And then 0. And hanap tayo ng regular candles. Meron din silang ganyan. Mga glittery. Pero ito mas maganda to, no? Ito na lang. So, kuha tayo nito. Blue para kay Kuya TJ. And then pink para kay Howie. Okay, we're done. Bayad na tayo. So, ito yung mga nabili natin. Dito. What biscuit? Bahay na pala ako, guys. Yes, I did. Yeah. Bahay na tayo, guys. And nilagay na pala ni Jan yung ice cream cake sa freezer. And yung tinatanong ni Zach. This one? Zach? Yeah. Alright. You miss it? You miss? Kasi iba-ibang flavor siya eh. Ayan, meron siyang apricot, strawberry, orange, and raspberry. And then straight to that one. Alright. Okay. So, i-put away ko lang yung aking mga pinamili and magluluto ako ng dinner. So, ito yung itsura niya. Nakita nyo na to noon sa mga vlogs. Yung mga una kong vlogs. Yeah, the raspberry something. Yep. So, ayan. Thanks, Balik. No worries. Na-miss nila. So, bibilin ko na to ulit. Para go-grocery tayo kasi na-miss niya. Yum. Na-put away ko na yung mga dapat i-put away and niluluto ko na yung steak ni Johnny Boy and ito yung kanyang potatoes for mashed potatoes. So, yan. And nagluto na rin pala akong rice para sa mga bata. Meron pa siyang 17 minutes. So, balik na natin ito. Ang laki nito. Hindi ko na-vlog to, guys. Ayan, kumakain na si Jan. Gumawa ako ng gravy. So, mayroon din siyang mixed vegetables. And yung sa mga bata. And eto sa mga bata, ininit ko na to. Eto yung ginawa ko nung Saturday night na puchero. Meron na lang siyang patatas at saka wala ng carrots. Naubos na yung cabbage. Yun lang yung nailagay nating vegetables kasi wala akong beans and petchay. So, yan. Kuhaan ko na sila ng kanin. Kain. Ayan. Ako hindi ako kakain kasi busog pa ako. How's your steak, Han? Big. Big? But is it tender? Tender. Hungry Baba. Hungry, Baba. Gustong-gusto niya ang fat. You like fat, Baba? I hate that.
Si Sak ayaw niya. Should not give me the carrot. Why? That's carrot is good for you. Gusto niyang carrot silaw. You have to eat carrots to make you strong and healthy. That? I feel the woman. Gusto niya talaga yung taba. Good, Baba? Eat the rice too, please. Gustong-gusto niya ang taba. Ako nangingira. Anong nangingira sa Tagalog? Sa Bicol yun na salita eh. Yung parang hindi ko ma-explain. Mom, could you get me milk, please? Oh, sure. Could you get me What? milk, Alright. please? What do you like, Kuya? Spicy. What drink do you like, Kuya? Orange and mango. Same, but you don't really taste the mango. What do you want, Sak? You said you want milk. Yeah. Can you give me 2 cups so I have milk and No. yes, Just milk. steak grips. So, ito na yung gatas niya. Si Kuya, naggatas na lang din siya, oh. Thank you. You're welcome. Oh, wait. Siksak pala yung... Hindi ko pa nabigyan. Here you go, Saki boy. Thank you. Welcome. Stop doing that. Si Jen, hindi niya naubos yung steak. Finish that first. Mom, this is a carrot and look. Good girl. Kinain niya din. Tapos na si John. Mom, I don't like all the fat. You got all the You don't like the fat. Ayaw ni Sak yung fat. fat. I get that steak. Tingnan mo si Holly. Diba? Siya ang taga-kain ng fat. Not too much, Baba. No, not too much, Sak. Not too much. Okay. Whose birthday tomorrow? Yes. No? And si Kuya, guys, meron siyang scratch. Kasi Kuya, nung Saturday, Mom. nag-footy siya. And ayan, may tama na naman yung mukha niya. I got one thing and it's my birthday. Yes. Then you're 2. No, he's gonna be 5. That's right. And I get to go to school, not no, I'm 3 years old. Next year, after Christmas. Meron siyang sinabi. What did you say, yeah? I'm gonna get more rice. Kukuha pa raw siya ng rice. Rice is life for Kuya. Ayan. Yung tama mo na naman sa mukha. Ayan, oh. Wait, don't move, yeah. Ayan. Who does that? Who? Do you know, Kuya? Si Kuya, hindi niya sinasabi kung sino. Who's Charlie? Like, bad policeman. How old he is? Good girl, Baba. Potato, please. Isa gusto niyang kunin yung mashed potato dito sa plato How ni come I Daddy. didn't got mashed potato? Oh, you want some? Thank you. Welcome. Si Kuya kumukuha na siya ng kanin. Okay? Thank you. Welcome. Guys, ano na, 9:40 na. Ako na lang yung gising, lahat tulog na. Yung mga kasama ko tulog na. And nanonood ako ng Chinese na drama. Ihaw ko sa inyo eto. Nabili ko sa Kmart. Eto, nakita nyo to. Ito yung rectangular na tray. And ito yung pang workout. Ito sports bra. $12 lang ito. Ayan. Sports bra, $12. Size 12. Ito. And pa-ekis siya sa likod. And meron siyang biker short. Ayan. And yung sa likod niya, tingnan nyo. Parang hugis dyan yung, hindi hugis. Parang, basta may support yung ano mo, bam-bam. Ayan. Eto, $12 din siya. Pero yung size niya is size 10. So, ayan. Partner sila. Pinartner ko lang. And eto, gray naman siya. Tapos yung design niya sa likod. So, ayan. May pa-net siya dyan. Eto size, mas mura to. $7.50 lang siya. Then, size 12. And, pinartneran ko rin siya nito. Kasi magkakahiwalay sila. Hindi sila dun sa isang ano lang. Isang rack. Iba din to sa kabila. So, ayan siya. And, eto wala. Diba yung
Ito, yung kanyang bambam. Yung likod niya, may paganyan, parang may garter dyan. Ito wala. Normal lang siya na biker short. Makapal siya. Makapal siya. Ito, mura din siya. Oh, $8 lang to, guys. Kung mayroon pang ibang kulay, bibiling ko. Kasi may maganda yung kanyang tela. Makapal. Oh. Tapos, ito naman, size ano ka ba? Size 10. Kaya pala, parang ano siya, oh, parang medyo maliit compared dito sa size 12. Sana magkasya sa akin. Kasi parang ito na lang ang natitira doon. Tapos yung iba, size ano na eh, size 6, size 8, tapos size 16. So, ito, size 10. Olives ang kanyang kulay. $12 lang din siya. And eto, wala silang shorts. Tsaka eto, wala rin tong shorts. Eto naman, pa-X naman yung kanyang likod. $10 siya. Naka-sale siyang $10. Hindi ko alam kung magkano siya before. Siguro 12 din to. Pero naka-sale siya $10. Size 10 to. So, etong dalawa, size 10. Ang dalawa naman ay size 12. Para may options. So, yan na guys. Iko-close ko na tong vlog. Bukas na lang ulit. Bukas ay birthday ni baby girl. Magpa-5 na siyang. Bilis lang ng panahon. Si kuya magti-10. Wow. So, yun na guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. And yung ating lip tattoo, andyan pa rin siya guys, oh. Kumain na tayo, uminom na tayo, andyan pa rin siya, oh. So yun na guys, bye! I want to be selfish with you. I only want to see the truth. I want to eliminate the unnecessary. My vision's never been so clear. You've arrested my attention. All the focus is on you. It doesn't matter what's around us, 'cause baby, you've got me blind to all those other people, all those other people. Just tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me.